Sige, videoan ka ba ha? Nakahanap ka na sa Dagan! Ay, grabe! ka ba sa season 2? Oo. Kain. Sa ano, kina RG, oh, RG. Hindi ako nakasali. Ano lang, mga Team Alfonso lang. Siguro bigyan ko siya mga 50. Hindi ko tinatanggap yung Sige. Papakita natin ng crossover ni Bay Toto James aka The Sniper. Yeah. Ano mag-crossover na to, yate. Kuha sa video. Yawa ang crossover. Kaya na to eh. Black. Kumasa black. Sexy. Kuhan. Sipin nga kuhan. Wala ko kuhan. Janek. Naka-play. Pagkamba ni Gato to dyan sa abot. Sige.